Kaibigan, topic natin ngayon, mental health problems, mental disorders. Bibigay ko po yung mga warning signs. So, check nyo po, baka meron kayo nito, meron kaibigan nyo. Maraming hindi alam may eh, mga warning signs. May mga senyales na hindi delikado, pero merong mga senyales na serious, kailangan papacheck agad sa doktor or sa psychiatrist. Maraming klaseng mental health problem. Uh, very common to. Merong anxiety. Actually, anxiety, parang 30 to 50 percent may anxiety. Merong depression, up to 10 percent nagkaka-depression. May bipolar disorder, minsan sobra saya, minsan sobra lungkot, manic depressive. Merong schizophrenia. Schizophrenia, ito talaga yung mental illness. Okay? Wala talaga isang test na makasasabi na may sakit na siya ng mental health problem. Kasi marami nga ang klase. Di ba sinabi ko may panic, anxiety, depression, bipolar, schizophrenia. Meron din mga personality disorder. Pero ito yung mga warning signs na medyo common sa lahat. Okay? Bibigay ko itong mga warning signs. Iba dito, delikado, kailangan agad ipacheck. Lalo na kung marami kayo nito, may tatlo o apat. O tignan natin, check nyo po kung ilang kayo. Una dito, malungkot ng matagal na panahon yung malungkot o inis, parang inis sa buhay na mas matagal. Dapat pag inis ka sang araw, dalawang araw lang o one week pinakamatagal. Pero yung ilang buwan na, one month, two months, talagang lupay-pay pa rin, hindi na normal yon Another sign, ito medyo dangerous sign to yung withdrawal from friends and family. Hindi na kumakausap ng kaibigan, hindi na kumakausap ng pamilya, delikado po yon Kasi ibig sabihin, mag-isa na lang lagi. Pag ang tao mag-isa, kung ano-ano papasok sa isipan, magiging magiging kakaiba na siya. So baka ano na pumasok sa isipan, mag-hallucinate pa. Eh delikado kailangan kinakausap. house Another symptom, loss of interest in things you used to enjoy. Yung dating masaya ka dito, dating masaya ka magbadminton, magbasketball, mag-shopping, ngayon ayaw mo na. Oh, so bakit ganoon? Di ba? Pwede itong mga sintomas kung biglang may problema, may nangyaring major sa buhay mo. Pero kung wala naman nangyayari tapos ganito sintomas, hindi po normal. Another sign na medyo dangerous, ha? extremely high and extremely low emotion. Baka may kaibigan kayo ganito. Minsan sobra-sobrang saya, parang hindi mo mapigila, salita ng salita, hindi ka binapasalita. Minsan, sobra lo, lagi nakakunutan noo, kala mo gano'ng kabigat ang problema, ano problema niya, hindi, hindi, mo alam, wala. So, yung high and low, baka manic depressive po yun. O, medyo mahirap din gamutin ang manic depressive eh. Okay? Another big changes in sleeping and eating habits. Yung pagtulog niya, bigla nagbago. Baka gising sa, umaga, ah, gising sa gabi, o tulog sa umaga, nagbabaligtad, o yung Magkain, sobra kain o ayaw kumain. Another symptom, baka meron kayo nito, worries and fears that seem out of proportion. Yung takot niya, wala sa lugar. Yung anak niya, may sipon lang. Isip niya, nako, malala na, may mangyari na. O meron ng nabalita, konti, sobra ng laki sa kanya. Napapalaki niya, wala sa lugar. Parang wala sa sense. Eh. So parang iba to. Ito po, dangerous side ito, yung ignoring personal grooming and hygiene. Siyempre, pag hindi na naliligo, hindi na nag-aayos, madumi na sa katawan, eh ibang usapan na po yun. Papacheck na natin. Another symptom, changes in sex drive. Yung wala nang hilig sa sex, pero dati mahilig. Oh, okay lang naman yun, baka nagkakaedad lang. Pwede na sabihin. Another symptom, Tingnan nyo po kung ilan dito meron kayo. Three or more, hindi na maganda. Disorganized or confused thoughts. Medyo hindi na makaisip. Mahalata mo, pagkausap mo, parang medyo namamali na baga sa computer. Parang bakit ganun sinabi? Tapos ganito, malayo, disorganized na. Another symptom, excessive anger. Sobrang galit na wala sa lugar. Diba? Biglang puputok na lang tapos wala naman issue sa buhay. Another dangerous symptom, drug abuse or alcohol abuse. Siyempre, pag nag-drug abuse, nag-alcohol abuse, eh, kung meron ng prone ka na, may depression na, may bipolar na, lalong lalala. Lalo siyang lalala. Another symptom, many unexplained physical illness. Baka mga followers ko. Maraming sintoma sa buong katawan na hindi ma ng doktor. An anong ibig sabihin? Masakit ang ulo ko pag check-up, normal. Masakit ang dibdib ko, normal. Pag masakit ng tiyan ko, normal lang test. So, ikot na ikot yung sintomas, parang naghahanap na lang ng uh, sintomas, ibig sabihin, baka mental ang problem niya. Yung utak niya nang bibigay ng sakit. Pwede ganun. Itong last three warning signs, delikado po lahat. Pag meron isa nito, pacheck agad sa psychiatrist. Ah, huwag tayo magbabagal-bagal. Uh, isa dito yung ideas don't line up with reality. Yung sinasabi niya wala na sa katotohanan. Puro conspiracy theory. Meron na siyang mga paniniwala na alam mong hindi na talaga tama eh. O baka meron siyang iniisip ng magugunaw mundo or something. Meron siyang Meron siyang gayang sinasabi, eh delikado po 'yon. Next is ito po. Seeing things or hearing things that others can't Ibig sabihin, ganito po, kung merong duda ko may mental problem o yung mental disorder, sabihin ko, meron ka bang naririnig? O, meron bang kumakausap sa'yo? O sabi niya, meron bumubulong, sinasabi ganito. Sinasabi, pangit ako, wala akong magawa, wala akong silbi sa mundo. Pero hindi narinig ng iba. Sign of schizophrenia po yun. Eh. Or baka drug abuse. Kailangan papacheck agad sa doktor. Yun. May nakikita, o multo o hindi multo, baka hallucination. Hallucination yon So medyo wala siya sa reality. Papacheck agad po ito. Huwag mag-tatagal-tagal. Uh, And yung last warning sign na very dangerous. Nababasa ko to sa Twitter, sa Facebook. Marami nagpo-post nito. Thinking about self-harm or talking about self-harm. Alam, alam mo self-harm eh self farm is sa uh, sasaktan yung sarili. Kahit nagbibiro, bibiro, sasabihin ayo ka na mabuhay dito. Kung hindi na lang dahil may bagong movie o bagong palabas, ni ayaw ko na. Yung mga ganun, biro o hindi biro. Alam mo yan, sanay na ako sa, ta, sa tanda ko na bilang doktor. Basta may nagsabing ganyan. Ala na, bantayan nyo na. Eh, talagang kung pwede nga 24 hour, eh, dalin nyo na. Oo. Dalin nyo na. Um, ah, 'yan. Mahirap 'yan. Mahirap 'yan. Oh, mahirap. Kahit sabi niya okay ako, okay ako. Mais na ako kayo, wag ka maniniwala. Ah, bantayan mo, samahan mo hanggang makapunta sa doktor. Anong gagawin ng mga doktor? Okay? Bibigyan ko kayo ng mainstream treatment, conventional, meron ding alternative dagdag. Okay. Ang mainstream talaga kailangan sa psychiatrist. Mahal ang psychiatrist pero malaking tulong. Kung malala, may schizophrenia, may depression, major depression, na ang dangerous side, punta sa psychiatrist, bibigyan ng gamot. Merong magagandang gamot ngayon eh. Pwedeng sama-sama, pang depression, pang anxiety, pang schizophrenia, parang all-in-one, kaya gamutin. May mga ganong gamot ngayon eh. So, kailangan sa psychiatrist, kailangan ng gamot, kailangan may nakabantay, at psychotherapy. Ibig sabihin, may kakausap sa kanya para ma-fix. Okay? Pag ayaw uminom, eh, halo nyo sa ano, secret na to. Halo sa juice. O oh, ipa ipainom, durugin, kahit kalahati. Ganon talaga ang teknik eh. O oh, mga iba nagwawala. Pero kailangan po bantayan nyo. Okay? Di bali, maghirap kayo. Hindi, mag, mag, maghirap sa pagod. Di bali, umabsent. Huwag nyo iiwan yung mahal nyo sa buhay. Delikado. Uh, ako nangyayari na ayoko na kwento eh, eh. but bad, bad eh. kasi basta may nangyaring ganyan, di mas mas dangerous pa nga heart attack. Eh. Heart attack at least may bara sa puso, baka mabuhay pa, mabigyan ko ng gamot. Ito sarili ang ang kalaban niya, utak niya sarili niya kalaban. Mahirap na kalaban po 'yon. So kaya kung may papasok sa inyo, sabi ko, distract yourself. Kumuha ng kaibigan, 'di ba? Huwag mag-iisa konting tiyaga, konting tiis. Kung talagang pagod na pagod, tiis lang, tiis. Kailangan mahaba yung pagtitiis natin. O okay din yan. Ha? Kahit gano'n, kalaki problema. Nahuli kang kriminal, may nagawa, may mortal sin. Ayan mo lang. Ano yan? Maayos pa yan. Lahat yan maayos. Lahat yan maayos. Kahit nabugbog yung message, nasaktan nyo. Yung... Maayos yan. Walang bagay hindi maayos. Pwede mo pa ma-recover yan. Pwede pa yan ma-recover. Pwedeng mag-ayos, magbagong buhay at tumulong sa iba. Bukod dito, sa, ito po ah, kahit naka-psychiatrist kayo o nakalgamot o naka-psychotherapy, experience ko po ito, lagi ko ang kinakwento ito. Kahit itong topic na hindi nga maganda na tinidiscuss ko eh, para sa akin. Sinabi ko lagi, nagkaroon na ako ng major depression when I was 25 years old, hanggang 38. Hanggang natapos akong cardiologist, doon lang ako nakatigil ng antidepressant. Tuloy-tuloy. Dapat antidepressant nga, one year lang. Yung akin nga, 13 years. Eh. Mahirap. Hirap din magdoktor. So, so, nakatulong yung gamot. Ang point ko, gamot nakakatulong. Kung sobra kang down, yung antidepressant, at least napapakalma ka konti, nakatrabaho ka, na o okay ka sa psychiatrist, okay naman. Kaya lang yung sobrang lungkot, malalagay ka lang nila medyo average lang. Kung naghahanap ka ng saya, purpose sa buhay, at ibang bagay pa, hindi mo makukuha sa gamot. Kailangan mo yung gamot para ma-up ka lang. Na huwag ka lang bumagsak ng bumagsak. Pero pag may gamot ka na, may psychiatrist ka na, sarili mo pa rin sikap. O, yung talagang pipilitin mo na unti-unti tumulong sa iba, gumanda buhay, mag-isip na maganda para mag-up-up-up up, up yung buhay mo. Pero bukod dito, sa sinasabi ko lagi, ba, psychiatry, psychotherapy, bukod dito, pwede pa tayo sa alternative. Kasi nga, minsan hindi ganoon yung kaganda yung, uh, hindi nga napapa-up masyado yung saya eh. Kahit yung mga naka-antidepressant, hindi pa rin ganun ka-happy. So, meron tayong option. Ito yung complementary and alternative medicine. Walang masama subukan to. Hindi ko sinasabi effective lahat o baka medyo effective, pero walang masama i-trial. Bukod, dagdag lang to doon sa psychiatrist nyo and psychotherapist na papaalam mo naman. Merong iba nagsasabi, acupuncture, baka may tulong sa mga Eastern medicine. Resulta, positive, negative, not sure, baka makatulong. Merong iba nagbibigay ng herbal, herbal medicine. Like sa Amerika, uso yung St. John's Wort. Merong mga studies sila. Pero, papaalam nyo pa rin sa doktor doon. Sa doktor nyo kasi merong drug interaction. Pero parang may tulong konti. Merong hypnotherapy. Parang hinihypnotize ka minibigyan ka na positive thoughts. Okay itong hypnotherapy kung hindi ka malala. Kung hindi ka ganun ka serious, 'wag yung sobrang serious na sakit, parang hindi okay tong hypnotherapy. Merong light therapy, uh, may style, eh. may araw, papaarawan ka ng a certain time. Merong kasing mga depression na kasunod sa ano, sa weather. Pag umaga masaya, pag gabi malungkot may gano nakita yung buwan, na. Merong, madilim sa gabi, merong pag winter, pag Christmas, o uh, yung seasonal na may, sa ibang bansa may snow, seasonal affective disorder, tawag doon. SAD, seasonal affective disorder. So, baka yung light, kulang ka. Kaya dapat nga maganda nagpapaaraw tayo sa umaga, nag-exercise para ma-up ma yung mood. Merong aromatherapy, walang masama, bumili ka ng mga aroma, Uh, tingin ko hindi effective pero kung at least may ginagawa ka kahit depressed ka sinusubukan mo baka makatulong who knows merong isa po emotional freedom technique or tap therapy tinuro ko na sa inyo yung tap therapy uh, tinatap lang 15 minutes so iba't ibang lugar ganito lang kala nyo hindi masarap masarap yan uh, or yung mga bata pag umiyak diba ganito, ganito yung nakakalma so bukas, bukod sa I think lumalabas yung good hormones, sinasabi mo pa positive things sa sarili mo na okay ako, wala akong sakit, sabi ni Doc Willie, wala akong problema, hindi ako mamatay, may purpose pa ako sa buhay. Di ba? Para tinatap mo lang tapos puro positive thoughts sinasabi mo. Yeah. Merong massage. Massage is uh, maganda po magpamasahe. Yung relaxing massage. Massage, good for depression, good for insomnia. Merong meditation and mindfulness. Parang pinapaalam mo lagi na present ka. Pag ginakabahan ka, nandito ako. Nakupo ako sa silya. Nandito akong lugar. Uh, nahawakan ko sarili ko. Naaamoy ko to, Nakikita ko yung cellphone. So parang gusto mo nandito ka. Nandito ka na tunay lahat. Hindi ka nahihibang na pupunta. Yoga, pwede daw may tulong sa depression. Merong pet therapy, pwede mag-alaga ng pets. Although mahirap mag-alaga ng pets, pros and cons, pero misan yung pet ang bibigyan ng pagmamahal, baka makatulong. Merong mga pets talagang na, na train para alagaan ka yung mga nadidepress. Merong energy healing. Actually, hindi to peke eh. May konti pag-aaral tong energy healing eh. Hindi ko, ala hindi ko alam ano mechanism, pero sa mga African or Eastern, meron silang ganito. Baka daw makatulong. Who knows? ba diba, sabi ko naman, dagdag lang to. And syempre, may prayer and spiritual healing uh, na pwede naman pagdarasal. Ayoko i-push kayo sa isa dito eh. Kasi baka mamaya hindi naman religious yung tao. Ipipilit mo, hindi rin, hindi rin siya magre-react din siya. Last na lang, kung sa bata may mental illness, iba ang sintomas. Pag bata may, ment may mental illness, usually bumabagsak sa school. Very aggressive yung bata, hindi sumusunod. Ito po, bad sign sa bata. Frequent nightmares. Yan ang lagi tinatanong ng psychiatrist. Binabangungot ka ba? Binabangungot ka? Kung malakas kayong binabang, madalas kayong binabangungot, ibig sabihin, merong basura sa utak mo na gustong lumabas na hindi mo masabi. Malalim yun. Merong kang hugot baka meron kang abuse ng bata, meron kang sama ng na mabigat, hindi mo masabi, hindi mo malabas, hindi mo alam, pero pag natutulog ka, lalabas sa bangungot. So, nightmares, ibig sabihin, pag maraming nightmares, hindi, hindi maganda. Temper tantrums, laging mainit ulo ng bata. Batang very sensitive to sight, to sound, to smell. Parang iba ang reaction niya or unusual behavior sa bata. So, saan po nakatulong to? usong-usong -uso ngayon ng mental health problem, I think um, malaking bagay yung social media, na stress yung tao, kinukumpara yung... Kulang sa kasiyahan. Tsaka meron pang pag-aaral ngayon, yung mga kabataan, di sila happy sa sarili nila. Gusto nila ibang tao sila. Gusto nila influencer sila o celebrity sila. Mahirap yung ganon. Na iniisip mo, kung ano ka, okay na yan. Kung pangit, pangit. Kung gwapo, gwapo. Kung ito lang talent, ito lang talent. Tsaga na lang tayo. So, pero basically, lahat to sa akin, nawala yung depression ko. Ang ending lagi, eh, depression or anong bagay, basta pag inisip mo pa paano ka tutulong sa iba, medyo nawawala. Eh. Parang nagkakaroon ka ng superpower, parang hindi naman to para sa akin, eh. parang naman sa inyo to eh. O, ba't ako mahihiya sa sinasabi ko? Di naman ako makikinabang dito. Kayo naman makikinabang. ba diba? So pag gano'n inisip ko, nawawala yung hiya ko. Oh, hindi ko iniisip kung ano itsura ko, kung nakakalbo na ba ako. It eh, does not matter. Ang point is, tumutulong na nga eh. So, nagkakaroon ng added power. So, kayo dyan, nasa abroad o ano man, kung tutulong kayo sa iba, kahit maliit na bagay, baka dyan unti-unti mawala yung depression, yung anxiety. Pero syempre, pag malala na, consult a psychiatrist. Salamat po, ingat po, share po natin. Uh, lang sa buhay, ah. minsan kailangan mo magtiis. Pero in the end, okay lang naman eh. Pag matanda na tayo, wala na tayong mga gawa. At least na-live natin yung buhay natin. At wala naman tayong regrets. Basta tulong lang ng tulong. God bless